Pasalamatan Diyos sa kita. Tunay-tunay na pagkatuloy sa mga kapos ang pasalamatan na kayo sa bulang penan at nung karipogin palalay pa may panito talaga ng Diyos kamalitan ng Kristo Ginoo. Papurihan na king lubos malalagula kanina panahon ng pamilya ng Maybe iyan ni Kristo naging sakit Kristo Paskopi ipamuhay iyan ng pangin iyan kami kalapamilat aparating parating kapakanan ni Kristo yan ang biktima ay namatay kapilan ang kortera isang dentena mabibigay ng gagawang kinalalan ang tulad ng pamilya ng Maybe mabahayon ang mabibigay kapatid sa dalawang organiyan kaya pagdalit ay ikaw na matapit kami kinalakunan ng pamilya kapunin kaya katnamin na kakata. Tunay kapin balogin ikayong panibatan ng sablang kamanalan ulanita pagparlampumi. Papanal mo sa diring ayat ng slag ni Espiritu Ban para kay kami malalang kataon at daya ni Ginoong Yesu Kristo. Payudaan kusang lubking pamilas at kamatayan kinwaning tinap. Pepasalamat siya kay Pirasune at binili ka rin kayong disipulos nga natanggapan niya ikungan at kananye. Iti ang ganakong katawan amidahon para kay kayo. Maganyan mo naman kay ba't di nga punan kinwaning kalis pasibayan pe, pasalamat kay kat binyaring kalis ka rin kayong disipulos nga natanggapan niya ikungan at minamang kani. Tiyang kalis ng kanakong daya, ing daya ng bayo talang hanggang tipan. Amibibu para kay kat paring sablang tao, panggit ang patawaran ing kasalanan, dapta niyo iti bilang kapigahaganakan kanak. Pasyagtangin ang misteryo ng kasalpantayan. Yang ining gaganakan miyo, ipaing kamatayan at pamanyabli ng mebye ng anak mo. Taraon niya kaya din tinapin ng biyering kalis ng kaligtasan. Lading pasalamatan ke, ing pepalyan magaming matampang talaga darapan bahan sa mayo ke. Magwabami ng pagama mo, kingi kami ang sanang may salusul, king kataon at dayang Kristo, tipuna na kami ang ting metong nimbal na Spirit. Kanakan may oig pa, in Santa Iglesia mong makalagkanap, king meto ya at bangrepya sa aking lugod. Kambirin kay kaming Papay Francisco, Parentino kay kaming Arsobispo, Pasiano kay kaming Arsobispo, Emerito at ding sa Blangpa. Ganakan mula naman, din kay kaming ipanalangin ngayon. Minsan pa king lugdam, ganakan tarang kay tam personal
akay donan king ginukaniting balamis. Ganakan mula naman, ding kapatid mong pepainaw at maninayang sabling miye at ding sablang may ang unabye. Tanggapan mo sana kay maligayang harapan, pakalun mo kay ngan kay karwat dapat magkami. Kimbya lang ang gabang kambe, nino na Birhen Maria, indo rin Diyos, kambe ng San Jose, kay kalinis-linis ng esposo, kambe ng Apostoles, ading sablang santos at tinupad king malmong kaburian, ing kay kabaning panun, puri nagat paligayan, kamamilatan ng Yesu Kristong anak mo. King kamamilatan ng Kristo, kambenat kayag pangmayupay, kagun Espiritu Santo, puri nagat parangalan, manggaman king alang angga. Ini po yan tayong igpa, miglalang at maganak ka, kaya katang. Ipangin at isamba yaing laki mo katangin kayang mo ipamituan ilo ketizuli antibay may pamituaning lupo ing kakanan ingagawa ko ipiye mo ke kami kingalungin ang pagpipagka mo ke kami ding salami keka anterin pa ang matawag ni kami kasahin kami mga emuke paisa ing tukso nunay kabuski paro ikaw singamiyo Ginoo king sablang marok malago nang ipagkalom ang kapayapan kayong panon may panggingazaw-pan ang kayong pagkalulo para kayong may kamos kayong kasalat maligtas kayong sablang kaligaligan. Kaunay kami kamben maligain ka panaligan kayong panyatang Yesu Kristong kagaming talapangas. O Ginoong Yesu Kristo, as sinabi ka rin kayong apostol, ing kapayapan lalakwang ko kekay, ing kapayapan ko abye ko kekay. Amusang nabarikdan ni kay kami kasala, nunilwan ng kasalpantiyanan ng kay iglesia at pamayapan may, ang panbilog nagpangking kaburian.
Kambiat magari manggaman kingalanganga. Amen. Lugod at kapayapaan ng ginamanatili sa kapilan man kay kayo. At kaya ka antimuri. Bakit tapungin, may kakami itong tama at kakalagad kay kapay. Peace. Nyoing ko din Diyos, nyoing milakong kasalanan ng iya, nuan larimayaos, kingapunan ng korder. Ginoo, ako matampang tanggap kaya ka dapat yagkas may nga man mo kumayap na ako.
Siklaw dampo, tatak ning mabye Diyos. O kakong Diyos, kakong malugudaig pa, tatanggapang keng mit mong lugod at kapasalamatan, ingkaya kang dibinong tatak ning pamamingwa. Ingkaya kang kadyosan, babalot na yung katawan kut kaladwa, manggamang kapilan. Duro ko kung mit mong pakumbabang kapasalamatan, at darawang ko'y matinding lugod at katapatan kaya ka, kakong pakamalan na igpa. Pagparalan po kaya ka, yung panlualo mo ko at ding pakamalan ko, kapamilatan iting makapasubaling tatak, at pangako ko yung biya ko king pamanyoyo, kaya ka manggamang kapilan. Kaluguran da ka, pakamalan na igpa. Ibiye mo yung pakalulo mo kareting masakit na panahon, kaluguran na igpa. Darawang ko kaya kayong katawan daya kaladwa, at panga Diyos ning kaya kang lusok kaluguran na yanak, king pamamayad para kaning kasalanan ning yato, ampong para kaligtasan da rin sa blang anak mo. Amen. Lukluk tampo sa guli para king kapabaluan. Bukas po, April 15, 2024, umpisa niya po ing pamagkongkreto king kaya katamong patyo. Pasibay po, adwan mi, ing kaya kayong panalangin at saw, ban abot tayo iting konkretong paninap. Iting proyekto magkaulagayang 5,036,564 pesos and 72 centavos. Para po karen kaya kayong donasyon malaryo pong ausan ding makatuki. Sister Nelia Magat at Brother Ken Policarpio, ang makaplas la po rin cellphone number da po kaya katamo pong monitor. O kaya naman po munta kayo king opisina na ning kaya katamong parokya. Makanyan mo rin po kaya rin ng misa maganap ing groundbreaking at capsule laying king kilwal ning pisamban. Agkatanda kayungan pong tumagon at saksyan impamagmula ning kaya katamong konkretong paninap. Dakal pong salamat. Ulitan kayo po yung kapabaluan ay nagkasnat napse ng Sister Glo. Urigya mo pong itimid. Nangingal daw iti yapi ng inauguration na ning kaya katamong prohekto kapamilatana ning capsule laying ampon the groundbreaking. Ang marapat luwal na ng pisamban at nung makayarap ka keng highway on the right side ya po po ta. Pangganita po asaksyon ye, manalbeta mo po nepo. At ining prohekto ngayon may pamansagan niyang concrete dreams of Our Lady of Grace Parish. Pero sabihan po nito, paninap, makongkreto. Makongkreto yung patio. Ngayon pong kasalukuyan, grabe ya po datang, at dakala po rin mag-complain, mga sira lang tire o gulong, dingkarelang pong sakin, at dingaliwa, mga tisod la pa po tan lumwala. Uli ning mabagsik la datan ding grabatang apakabit ken. Ngayon po, bangkanita sa lese, ala ng masisira gulong, at makalagad lang matulid, then lumwal king karelang saken, nung inya, may ninaptamo, at yung paninap ay tiya pinangawsan tamong concrete dream. Paninap, ama konkreto ya, at masimiento ya, yung kagatam patyo. Lalon-lalon na ko, puking karakalyon din, hanggang itamo mo keti. Ne po, apal to tayo, yung magastos, ganiting prohekto. At sinabi natin nandun Sister Glo, mga worth 5 million plus yamo nung pitutuliran. Nung inya, nung linub na talaga kaya katamo, yung espiritu ng Kristong sinubling mebye, ang espiritu na ng kamasabalan, espiritu ng ganaka, then hanggang itamo mo keting gumusan, ngayon kasalukuyan, malyari tayong apal to ito. Siguro more than that. At paganan tayo, networking, kaya din kamag-anak tamo, keting bansa, nune
luwal na ning bansa. Ne po, akakit ako po, dakal kayo ngayon Nya, siguro naman, Our Lady of Grace, in Divina Gracia, so panakatamo, masika na niya po, king kayang anak, na dating iting proyekto nga iti, may paltutuya. Huling iti, kaya katamo, kayaya. Paninap ng Indong Maria. Nung inya, sumaup at sumaupya kaya katamo. Just believe that. Kailangan paniwalan tam na yung Indong Maria, gumiyaya, lumakad yan naman, at palto na ing ganaka ampong masaba king metong at metong kaniting so-called concrete dream of Our Lady of Grace. Salamat po. Talakad tao. O ikpaming malagod, balikdan mo yung mitmong ganaka, inggegang balayan at kapamilatan dareteng misteryo ng Pasko, idala mo kay sana king ligaya, ng pamanyubling miye. Idiagman mi kamilatan ng Kristong Genome. Amen. Sinubliang medye, hallelujah. Sinubliang medye, hallelujah. Sinubliang medye, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Medye, ikutnya. Dapot Yelinogyeya, Sinubliang medye, hallelujah. Sinubliang medye, hallelujah. Sinubliang medye, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Iginuman at tiliya kay kayo, bendisyonan na ganing Diyos ang ikpa, ng anak at ng Espiritu Santo. Amen. Misa mayari may kayo king pamikakalugot. Salamat ng Diyos. Maya payabak po. We proceed to the site of the groundbreaking encapsulate